hanggang sa dulo ng mundo. Hi guys! For this video, pupuntahan ulit natin ang Matandang si Ruma. Ayan guys, sa likod natin, yun po yung Matandang si Ruma. At then may pupuntahan tayong isang beach dyan sa Matandang si Ruma. Guys, available din sa kanila yung kayak. So sa mga gusto mag-try, pwede din yung gamitin yung kayak. Yan ako, Min. Ang gawin ng mga kahoy.